Hi guys! For this video, mag-install po tayo nitong blue water lead light na 60 watts sa isang YAMAHA TFX. Alright guys, since meron siyang parang slider dyan na lang natin ilalagay yung ating blue water na lead light. Guys, lalagyan po natin siya ng handle switch para sa kanyang on at saka off.